Inawag mani kung liguran eh. Kaya ako yan. Nawar mo lari. Nabalo ka ka, budya nagbayo. Umaga ako pa. Pamangan yan talaga. Balong mga yan eh, kung niliguran sobra. Sobra pa mo na sobra. Ano ko? Sobra mo siya. Di mo nagagyan. Kaya pala eh, may nagang kong kako. Paano kaya niya? May nagan. Ba, kaluguran niya eh. Dapat lulugod. Sagad! Balong manta, naulinugod. Ako? Kaya nga ako yan. Wapit. Na? Wala na ako kasi ganyan. Wala na kami amo, kabudya yung bayo may papraya mo. Pati ng Ducati na sinabi. Natin palit na yung Honda. Balong manta ko na pigloran. Pre, lalo mo. Punta na. Alim mo na masaya. Alim na rin ang alwan eh. Sinawaya kay Honda tao. Wah, sinawa yun. Andre kaya gawa. Tupay blanay lang yan ang meto. Maya pa magkape pa. Tiyo, dyan ah. Ayo! Ayan, ayan. Bino ka ba ang kape? Bata mo sa niya, Rusi. Tiyo. Ay, bayo mo. Ay, bayo mo. Pare. Ano, pintalan mo yan. May liguran pare, ikaw liguran na. Kasagit kita liguran mo tapos mga taya mo. Wala mo lamang kayo. Pintalan mo pare, pintalan mo. Pintalan kayo pa mo. Nasabi mo. Ay sinabi ko, nano, ala na talaga, kay ita, sorry na mo ka no? Ginaga ko pauli. Kami gagana mag-apply tam chowkin. Nakabilang, break kaya bungakit. Wala na mga dukan na gito. Ha? Jere. Lagad kumulugod tapos panasagitan na ako mo. Ako, balong manta, unepegloro. Mga Ducati, ano breed yung Honda? Eh, paboring 100, black yak, apormana. Breed na ano mga Ducati? Ano yun? Ano breed na Rusi? Binigyan ko na ng buo. Tapos manya mo bilang ako. Oo. Gana tapos panasagitan na mo. Oo. Lang nila naman eh, purimantay eh. Oo. Ala, nukod. Dati maniwala akong inila, ano? Sabi na mo pangako eh, nakulakwan. Wala. Sagad eh. Mayak pa ako! Mayak pa Iwan na ka din. Impengan na. Ay, sinabi na, pengan na nga. Ano na yung matay eh? Mamatay. Balong mata. Yung muna yung pagkain eh. Sinayang kong oras ko kayo. Pagkukulan mo! Ano ko? Eh, pag maglolo kaya ka ng hotel man. Hotel man kami. Sinayang na. Kaya ba rin regalo mo, Soy? Wala kaya tayo regalo niya? Wala na ulit. Balo kaya mo. Ginawa rin binigay niyang Valentine's kayo. Di niya yung kento at lu, tapos I love you pa ito eh. Ang sinayang na. Ito Brian, bigbayan ako. Oo. Matay. O bidyoyo ko. Alam ba agit no? Antang balo na nakaluguran kaya talaga. Kailan ka maglolo mas bayo ka niyan? Alina ako. Pero yun, maglolo na mas bayo. Aliw na may nasa gitna ako. Naglolon. Naulugod pa si Bayo. Oo. Pupanan free na kanumano. Aliw mo na buri. Ano sabi mo? Last na mo. Naubisa. Hindi, nano mo sabihin mo kayo?
Ala, sorry na rin ako. Kaya nasa gina na ako, tapos yung mga niya mo. Tapos wala mo lang mga kanya. Buta na tayo. Hindi mo na, iga na mo ta. Kasi yung bayaw may bidong. Kaya bayo yan. Bakit? Sura yan. Hindi, pogi. Ano ba ko? Makakasakit ang lulugad ko to. Tapos yan. Alamang siya. Tama, gagaga. Pagya mo. Siyempre, ligurami ako bungaga. Mayabang yan na, linong kung yan may gagagan. Liguran yan tututi eh. Sakit nete. Wow, kasakit. Bakit pulosa? Patay na yung Abo, dadagitan eh. payawang pa. Sabi na mo, paydaway pa, napalo na. Hindi na natin yung karela. Kaya pa wari pa inawa ko, tunawan. Naan tayo punta lang bukas. Aligo na eh, kung burrito. Hindi ako nga ni gana-gana mo, tapos may gabraya mo. May kanya niya, may bayak ako. Ano yung buringon na Rusi? May buringon da mo, 100 ya kasi, maya pa yung tarusi, 125 ata. Mabilis siya kasi tang kayo eh. Eh, papakaw, panang-panang mo yung kayo. Mo. Daldaan kita eh. Sakit na say. Ano? Sakit. Aliw ko. Eh, bukman nyo ka.